Boss, pwede bang magtanong? Dito ba sumusuko ang mga adik? Oo, bakit? Mga adik ba kayo? Hindi ako! Itong kasama ko, si Bumblebee. Bumblebee? So sino ka naman? Si Megatron? Hindi Mamaya pa daw dadating si Megatron. Oh, so sino ka nga? Ako, si Optimus Prime. Autobots, transform! It's fun, forgetting food on apple juice. Can I sip on the cup? Mix it with some 1942 and I'm hitting it. You told me, call me, ring, ring. Kung gusto mo magdala pa ako ng movie. Ring, ring, call me, ring, ring. Maybe we can hit it up like movie. You chose it, fuck it up when you bust wide open. It's the ocean, I'm just imposing that you give it to me and just me only. Yeah, girl, you chose it, fuck it up when you bust wide open. It's the ocean, I'm just imposing that you give it to me and just me only. Miss! Bakit may lipstick mong damit ng asawa ko? Ha? Asan po? Ayun o! Ay ma'am, sorry po. Bago pa lang po kasi labandera namin. Hayaan niyo po, papalaban ko na lang ulit. Hindi naman to kasali sa pinalaban niya kanina. Suot niya to! Sino ba kausap niya kanina? Ikaw ba? Hindi po. Sino? Siya po. Excuse me, miss. Ikaw ba yung may-ari? Ako nga po. Nandito ba yung asawa ko? Wala po. Wala, sandali lang ha. Oh, babe. Napatawag ka? Asan ka? Andito sa car wash. Car wash! Nandito ako ngayon kung saan lagi kang nagpapalinis. Wala ka dito! Katabi ko yung may-ari ng car wash. Hinanap kita sa kanya. Ganun ba? Oo, asan ka nga? Nagpapa-car wash nga. Oh, bakit sa iba ka na nagpapalinis? Hindi na dito. Split na kami ng mayari niyan eh. Ano? Ma chérie sans le saco. Wala, sasi papa. Anong pinagboto ko? Lumayas ka dito, ha? Sinungaling ka? Bakit po na? Anong kasalanan ko? Ang sabi mo, tinigilan mo na yung lintik na bisyo na yan. Abay, nakita kita! Paano niyo po ako nakita? Paano? Sinundan kita? Napakasinungaling mo! Ikaw ang sinungaling, Nay! Abay, bakit ako, Abel? Kasi, ang sabi mo, mamamalengke ka lang! Ba't mo ako sinundan? Sinungaling ka? What you know about rolling down in the deep when you bring Oh, anak. Saan ka pupunta? Ay, Tay, nakalimutan ko pong sabihin sa inyo na gusto ko na pong bumukod. Bumukod? Opo, kasi marami na po kasi nagsasabi sa akin na lagi na lang po akong umasa sa inyo kahit malaki na ako. Anak, hayaan mo sila. Wala akong pakialam sa sinasabi nila. Mamimiss kita. Tay, kailangan ko po itong gawin. Mamimiss kita, anak. Hindi ako sanay na hindi ka nakikita. Sige na, Tay, aalis na po ako. Susulat na lang po ako sa inyo. Teka lang, anak. Saan ka nga pala lilipat?
Diyan lang tayo sa kapitbahay. Sino na bahay? Pagbubukod ng bahay ang anak sa ibang bansa, you are 18. You can stand on your own. Sa Pinas, dapat matagal mo nang ginawa yan. Palamunin, yan ang Pinoy. Walang ikilos kong masama! Kasang kamay! Lagay ang cellphone. Sandali lang po, ma'am. Bakit? Wala naman po ang ginagawang masama. Nagsiselfone lang naman po kami. So, tama nga ako. Kayo nga yung mga ingiterang nababasyakan sa Facebook. Huliin sila! Dun sa kinakainan natin ng kwek-kwek. Ang sweet mo naman. Bagay talaga yung kwek-kwek sa anniversary natin. Oo naman, ikaw pa ba? Oh, tara na, babe. Bilis natin kasi parang ulan na, oh. Babe, huwag kang mag-alala. Pag umulan, may jacket naman ako. Ito. Hindi kita kamahal. Ang sweet mo naman, babe. Pero, teka, paano kapag umulan? Huwag kang mag-alala sa akin, babe. May payong naman ako. Yan, tira. Ingatan mo yung jacket ko, ah. Baby boy, you stay on my mind, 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 mind. Baby, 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 baby boy, baby boy, baby, baby, baby boy, baby boy, baby boy, baby, baby boy. Girl, Boy, baby boy, baby, baby, baby boy, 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 baby boy, baby, baby, baby. Pambihira ka naman, Junjun, no? Parang wala kang kapatid na nakadistino sa malayo, ah. Bakit hindi mo ako sinundo? Tignan mo, basang-basa na ako ng ulan. Pasensya ka na ate. Nakalimutan ko kasing may usapan nga pala tayo. Nakalimutan? Nakalimutan? Ang dami mong sinasabi. Nakatulog ka na naman, no? Aba ate, hindi ah! Hindi? Oo, hindi talaga. Promise. At saka, alam mo ba ate? Ano? Na nanaginip ako na nakauwi ka na raw. Ate, buti naman natakita kita. Bakit mo naman ako hinahanap? May mga pulis sa bahay. Hinahanap ka. Nambugbog ka daw kasi. Ano? Patay. Ba't ba kasi nambugbog ka? Nakita ko yung jowa ko May kalandi ang babae. Kaya yun, binugbog ko yung babae. Ito namang jowa ko, nagsubong agad sa mga pulis. Aba, matindi din yung jowa mo. Oo. Siya pa talaga ang sumbong? Oo, asawa niya yun Yung anak mo yung bebe. Ibaba mo yan! Huwag ka magwala dito! Tingin ka ng pulis! Sino bang nagsabi sa'yo nagwawala ako? Ha? Wala! Nagsisisigaw ka kasi! Nagsisisigaw ako kasi nataga ako! Mama! Nang inyong malaman, dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.